Tira punto, what's up? Tira punto, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba, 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 tira punto magsaba. Rap battle sa bukid, diri sa bukid nun. Tira punto, lokal nga talento, iba dayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri mi nalolong. Wala mi anam droga, nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili mi anam pangadaot. Sa tira punto ni mo makita ang tira punto na, oh, what's up? Tira punto, oh, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba, rap battle sa bukid, diri sa bukid noon. Tira punto, lokal nga talento, ipadayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri me nalolong. Wala me anang droga nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili me anang pangadaot. Sa tira punto ni mo makita ang tinuod nga arte matag. Tira punto, what's up? Tira punto, what's up? Rap battle sa bukid, what? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba. Rap battle sa bukid, diri sa bukid noon. Tira punto, lokal nga talento, ipadayon. Kini ang among hilig, walay makapugong. Musika among bisyo, diri me nalulong. Wala me anang droga nga makadaot. Gusto na mo pa nakiusa, dili me anang pangadaot. Sa tira punto nimo makita ang tinuod nga arte. Matagik sena, di kalebre, mga bara nakamulte. Klase-klase mga wordplay, istalo sa mga MC. Tanan kasabay, mga tunay walay peke. Tira punto magsalang ang talento ng hip-hop. Ang pati ng mga Tira punto ay sa kaagi. Masalamatan na ito ang aming first sponsor. Kailan naman Brand PX, Hope Treats, Cookie Gamas, Pinoy's Clothing, Kiyomig Kasimba, Pagkamedian, Sorority, Cap Style, Petit Bulldog. Subscribe nyo na. Nakakagyapunta sa Winners, Resto Bar, Resto Panay. Salamatan na ito ang mga niyani. Itanaw, supportas to ang battle. O Stalantanan. Gikat sa unto. Giga Panay, magsaba para kay Saigo. Giga sa wala, giga Panay sa city, magsaba para kay city. Okay, isapot sila kasi muna. Una nga matel, una nga mabanat, Saigo. Umay ka. Check. Sa mga wala kaya sa bunga, kung kinsa mo, kinsa siya, kami ang mga pagka-rapper na call center agent. Ang pinagkalahin na mga agent, siya ang agent, gusto pagmanipula ang tao. O, grabe ka scammer. Gusto pagmanipula ang tao, grabe ka scammer. Yung tipong, ma'am, you need to give your password. What's your password? Mga tigulang na customer, hatag dito sa password, nagsing palaway mo ng shower. Grabe ka may kanuhin na tao. Dahil pa, suicide bomber. May kanuhin na tao dahil pa, suicide bomber. Kalamay ba, tirawon sa iyong ulo, sunod-sunod na buto, hanggang paggawas niya kwarta, pagawas, matik, scatter! Pagdaog, kasam dito, may pasinit pa sa summer. May pasinit pa sa summer, palakpakan. Sa buhay ng isang scammer. Pero ang trabaho ng call center agent dapat pumatang tao. Di hututo nilang kwarta, murag video karera. Di hututo nilang kwarta, murag video karera.
Game! Okay, dungog. Alright. Nate, sorry. Si Nate magudot na akong kalaban, pero iyang giri-direct. Nagsabot, agad may paradox. Pero gusto sa siya makiparty. Sige lang, to Snape. Kaya tamo abot ng select faction sa Miss Donkey. Naman, harga! Yeah. Sain ko, bago pa lang kanya, gusto na kang mapapil. Minor di edad pa lang ko bro, nang balibag na ko, brida pwede i-level. Karon maligsan ni sa akong bars, matagan pa ni El ay Dili El ang ihatag, human ka ligsan, kay humag-El akong i-api, ako apang atrasan. El under bars, ipang sagpa, makulatahan ni both ways. Man, fuck your bitches, bisakol with an old age. Minyo nga palakiro, pero ang pangwarta below minimum wage. Subscribe for my 12 gauge. Kung tuldok yung lawas, murag pakman na sa first stage. Feeling man niya, kaya nakabattle na siya o kaysa, kuha na niya ang ideya and elements. Feeling ra kayo pre imong paggamit sa elements kay pang elementary ang imong written kulang pas kabugat sang pagduha mo sa cameraman mag-tag team kani duha ka kesay pang andam murang po Spider-Man meme ana ra na mo birada mura ko Spider-Man meme uban ng legit nga battle rapper sa Bukidnon among ginaarsa ang standards bisag mga tuok ug mga luspad ikaw ay napag-apil di ka maayo usara sad kas among ginabuhat. Ikaw ay napag-apil, di ka maayo. Usarasad ka sa among ginabuhat. Karon panagpanig-testing, kadaghanon na dunggab. Nya og kung kadaghanon na dunggab. Pili niya big fish, ana ko big fish, sige duggab, mura ko nagtawad sa akong seatbelt. Malawim bini nga rookie. Ay, bata, malawim bini nga rookie. Pero karon gisiya ang feeling pang. Sige pag malawin bidiyak si Jamurang tamudang bata ako ang bata pero ikaw ang bagong tubo imong dapaw di pa makasugsog magdugay ka sa eksena imong skills imbis nga motaas akong imudmud ako magdugay ko sa eksena akong skills kay magkakusog na magkakusog manigulang na lang kusinang kahasi sa akong ing kay malawangod nya feeling nimo kay makadaog na ka, kay nakabattle na ka before. Sige lang, isugod pa man ang cooking show, gapainit pa kusbaga around 2 serve ang raw. Check. Wala kayo maribake, wala kayo masaktan. Pero, round 2 game! Despite sa pagiging scammer, pero binibwahan sa pagiging hard-working na worker. Dili po sa pagiging hard-working na worker, eh sige na sa overtime, bisa balay bayad. Grabe ka joker, di nakamatingala po pag-ulo yung duty, mula-host na sa computer. Kulang siya sa bulsog, so ginisitahan siya dito kung pansit tsaka water. Ginisitahan siya dito kung pansit tsaka water. Kining scammer, ginisitahan nito kung pansit sa water. Di ba, ikaduha ni Balik, wala ito yung punchline. Kaya nakalimot ko sa akong linya, pero hindi pa ako mag-time. Pansit sa water. Ginisitahan nito pansit sa water, sooner or later, kung paano nakaligan, ako na mag-lead sa prayer. Pero mga style na nga mga rapper, hilig mo tinaw mga babae. Feeling fuckboy wannabe? Sige ako na po. Itis na ako yung imaginary girlfriend. Ay, imong bata nga girlfriend. Musunod ko sa inyong tula, like play Jumanji. Check! Ikatulong ako, isyot akong ball sa iyong ako ng jury. Sigurado, basag yun na kanyang pusi ang muti. Isa pa oras na ako nilimuntakan. Mula movie, kay isa ka request na ako, susunod sa diretsyo, mula si Siri, tibok gabi, we drink too hard. We're gonna make a little baby. Drink too hard, little baby, kinikiling veterano, kay Google na daw sa aligulaan. Pero kanina sa rawan, kay Google sa rawan, dili consistent yung punchline, patsang-patsang, baka mudumra. Judges, pag mo speak, hit or miss, mula gaas, naghimada. Kaulo na
Sulat talimo, yes or no? Sulat talimo? Sulat talimo, sulat pinanalimo mo gusto mo ako, grabe ka naman na. Di sa ganyan sa kong linya, kaya tinuod ang ano mga gibang istorya. Pero seryoso, ang kanayong mga binuhatan sa bae, bubalik na sa inyo ang nakamong babae. Kaya kinabuhin niya ako, kurang numero 8. Oo, like number 8. Kaya mapapalik-palik ang karma sa iyak na pilit. Baka tulong kong tao, basta makuha lang ayang kagustuhan pang sarili. Hala, sige mawili. Hantong buging up na ang mga tao sa iyong palibot. Until suicide ka lang yung only option. Hala, kili. Hala, sige mawili. Pag hindi ka na maigi. Kaya dito na sa call center ang pang-akit na mga babae. Dito na, kaya makinig ka ng maigi kung alam mo matulang ni Easy, namatay sa HIV. Ito'y payong kapatid. Kung gusto mo ang kinabuhin mo, dili ma-Gigi. Tayo! Yawa mo na to. Ito, panintiwason. Round 1 pala na ako. Worth na sa imong whole round. Simong whole round to. Daog na manimatic. Sa pelugayon. Kaandam na ang AK. Atuan ang itiyon. Kuning handle. Kuning gawsanan. Aw, di na ni mabuhi. Umuda pa. Akong dukaan. Mura akong takuri. Mura akong takuri. Akong round to karon akong round to gihuman pa na ako ganina alas 10 pati round 3 yung naana ra ka buhat ti ka pangandami. Kaning man call center, mura ra nig dami. Action na ko katsok. Unsa man gusto kang shock? Sige ato Ingano site? Gusto ka mahay? Kani lock and loaded na kaayo. Shock and local sang gisagol. Aw, lupad pa sa eroplano. Pero karon imong maabtan sobra pa sa buyong karon ako imong kabisyo. Ug muhit isa kong 50 malipong kay 5 fingers isirado. Check. Round 3, game! Dili tanan, pero mga parehuan nga call center agent, mga bantay mo, grabe ka mga hilason. Mumubos nilang pantanaw sa minimum wage earner. Ang pananaw nila sa inyo, mga dimalason. Feeling cool kid, bukas na mga libre sa uyab, party, tsaka Starbucks, tsaka inom. Bukas na mga libre sa uyab. Kunya, magsak kayo ninyo sa tuwang gabi, mangutang ka, walang gawin siya pagkaon. Social climber, bitch. Social climber, pero seryoso. Paano kapatid? Bawasan ng ego. Matutong makiramdam sa mga tao, maging sensitibo. Huwag maging mapagmataas. Porque ang pera mo ngayon, libo-libo. Ito, palakol. Pasibat sa iyong ulo para naman mabuksan ang isipan mo sarado. Itong feeling konyo, feeling matalino. Kapag tayo sa center, mga feeling matalino. Hoy, ang wikang Ingles ay salitang pangkomunikatibo. Kailanman hindi ito magiging pasihan ang tunay na talino. Kaya, hindi ito magiging pasihan ang tunay na talino. Kaya, dahil para sa akin, ang salat na pangunawa sa kapwa, siyang tunay na bobo. Kaya huwag kang pagkakagago. Ako si Psycho, tunay na loko. Gusto mo ko subukan? Sige, game. Sapat ka at patas sa iyong pinamalas na galaw. Ngunit takipsilin na, pamalubog ng sikat ngayong araw. Panahon naman ni Psycho, kadiliman naman ang mangingibabaw. Kita, mata sa mata, tibok na pulso, sugat kong paa, silid pa panglaw, bilang ang galaw, malay-malaya, hawla sa lawa, basag na salamin, mukha ng salamin, siya'y lumalaso ng diwa, gamit patay na wika, para paglingon, baliw ang makita. Baliw ang makita, ikay, ang liwanag, hindi kumakabot sa lambat. Habang ang nadiliman ay ako, radikal kong tinanggap.
Kanlungan, hindi kulungan, dahil hindi lahat ng kaagapan nanunulasan. Ngayon, sino ang tunay na baliw? Oras na para manahimik, masyado na ako mga salita na bitiw. Dahil mahirap ang salita ng tapos, kaya tapos tayo. Pero anyways, pero anyways, karon sa round 3, ibaan ko gina and bars pasagpa. 5 fingers ng ikumo. Pangkulata nga eskema karon sa ako ka mamumo. Pangkulata nga eskema siya ron di makapangagot. Siya ron di makapangagot. Kaning kamutre mo trabaho ug mo ray magpagawas sa kalagot. Mo na dira ta naglahi. Kayang imo igo ra makapangusi ako makapagawas sa aligot-got. Magsugod ni og pangut-ngut og manakmul na kos kasapot. Isulod ni sa tilaok, makasakit sa kasing-kasing ti mo kumot, makadukdok ni siyang lugdan mo ra gibatig alimuot. Ganina, round 1 gun bars. Karon kulata nga eskema. Andama yung lunggan kay magpagawas pa og razor, spading, sundang, garap o selektor. Sa spading, sundang, garap o selektor, pulang, espada, bisag mga scissors, samaran, tigbason, putlan, samaran, tigbason, panitan, hanggang sa ang mukha kay dili na mapicture sa kadaghan sa akong cut pwede na ko tawag direktor. Sa kadaghan sa akong cut pwede na ko tawag direktor. Ikaw, sa kadaghan sa akong cut pwede na ko tawag direktor. Human sa kulata, ngunit saktong disiplina. Kulata, parok din ang ulo nga mura kog kakami-kami ha. Pero kulata, parok din yun ang ulo nga mura kog kakami-kami ha. Zero time. Basta pa mga tulawan, galingan mo eh. Yo, shout out sa Different Host, to Miss Trisel, shout out sa Holding, Bulantoy, shout out sa Urban Eclipse, sa akong kapatid, si Icon, yo, what's up? Ang butol, yatag ako para kay sa Icon, dahil lahat ng mga punta yun, di ba? Yo, Icon dahil. Yo, Bilpads. Round back, nakakad ako kasi kay although preparado lang sa sayo pero mas dagat ko nakita ang mga basta lang ito. Pero sa round ko, dito ko kayo sa ito ako. Kung sa round 3, araw ngayo, nuhukas sa sayo, nakatako sa iyo na sa ito ang boto. Boto sa lugar this by 3-0. Magsapa para sa Santo. Tira punto magsaba. Tira punto magsaba.